Hi guys! Welcome to my YouTube channel. My name is Joy, Joy to the World. So today, papakita na naman natin yung what's inside my bag. Dahil day off ko ngayon, pinaghandaan ko siya sa nakakakilala sa akin kay Rain and Gracie. Pinaghandaan ko to. Nilinis ko siya ng bongga. Ito ngayon yung ginagamit kong bag kasi easy lang siya. Mabilis hilahin. So, yung pouch. First, yung brush. Kunwari, marunong mag-makeup. Pero yung totoo ay sabog-sabog naman na puno na ng highlighter. And pangpusod. Spray. Girl, highlighter is life. So, adik ako sa highlighter. Mahilig ako maglagay ng highlighter. Kahit saan, pati noo ko nilalagyan ko, ilong. And lip gloss. Ito yung favorite na lip gloss ko dahil always dry yung lips ko. So, it's very easy lang siya ni-use ko at saka mabilis siya, at saka mura lang siya. And then, pang-decute ng lashes, na wala naman akong lashes, fake lang yan. Suklay, na parang hindi ako sinuklay ng 10 days or more than 10 days na. Hand sanitizer. Lip gloss ulit. Lip gloss ulit. Mascara. Feeling ko may mascara akong lalagyan ng lashes. Pero wala naman pala. And yung favorite ko ay yung lipstick. Gustong-gusto ko siya gamitin kasi easy lang. Lalo na kapag nagmamadali ka. So, tapos na ako dyan. And sanitize. Hand sanitizer, lalo na sa panahon ngayon. Dahil sa COVID, lalo tayong maging maingat and wash your hands and sanitize. So, eto ngayon yung pinaka-best friend natin. Hindi mawawala sa bag ng mga lola to. Tulad ko. Sanitize ulit. And yung lotion na ngayon ay expire na. And then yung pabango na hanggang ngayon hindi ko alam kung anong exact na pangalan nito or paano siya bigkasin kasi hindi ko mabigkas-bigkas kasi ang hirap niya namang bigkasin kasi. Mabango siya. Amoy sosyal, pero bakit ganon? Kapag ako gumamit, parang hindi ako naligo ng more than 10 days. And more mask. Kasi kailangan talaga to, lalo na kapag nag-work ako. Eto talaga, dinadala ko siya. And yung favorite ko sa lahat ay coffee, more coffee. Kasi lalo na kapag nag-work ako, yung work ko ay 2 to 10. So, parati ako naghihingi sa dalawa kong babies, kay Rain and Gracie, ng coffee kasi inaantok ako. Yung dalawang yun, parati akong binabash sa work ko. Pero, love ko sila. And then, more coffee. Kailangan ko na talaga kasi mag-coffee and coffee kasi
gumuguram na ako. And then, yung huli ay mask. Kailangan natin magsuot ng mask parati, lalo na kapag lumabas tayo ng bahay. So, dahil lalabas naman ako ng bahay, pupunta ako sa mom-in-law ko, so susuotin ko na siya. So, thank you guys for watching and see you soon sa mga susunod ko pang vlog, kung meron pa akong iba-vlog. And kapag hindi ka pa nakapag-subscribe, please subscribe and like and comment and click down below. Or follow me on my Instagram na hanggang ngayon ay nakalimutan ko. Basta Joy to the World. And that's it. Thank you for watching and please keep safe. Thank you.